Magandang araw mga bata! Ako po si Ginang Connie Ella Barquez, ang magsisilbing guro nyo sa EPP 5 Agrikultura na may layunin na ipaliliwanag ang kabutihang dulot ng pag-aalaga ng hayop na may dalawang paa at pakpak o isda. EPP 5AG-0E-11. Bago umpisahan ang module na ito, gawin muna ang sumusunod na pagsasanay upang malaman kung gaano nakalawak ang iyong kaalaman sa paksang tatalakayin. Panuto. Sagutin ng T kung tama at M kung mali ang isinasaad. Isulat ang sagot sa kwaderno. Unang bilang. Nangangailangan ng malaking puhunan ang pag-aalaga ng hayop. Ang sagot ay 10. Ikalawa, napapakinabangan ito ng pamilya. Ang tamang sagot ay E. Ikatlo, ang pag-aalaga ng hayop ay per wisyo lamang. Ang tamang sagot ay M. Ika-apat. Napagkukunan ng pagkain ang pag-aalaga ng hayop. Ang tamang sagot ay T. Ika-lima. Pandagdag sa gastos at budget ng pamilya. Ang tamang sagot ay M. Ika-anim. Nakapagbibigay saya sa tao ang pag-aalaga ng hayop. Ang tamang sagot ay T. Ikapito, ang pag-aalaga ng manok at pato sa bakuran ay nakatutulong sa pamilya. Ang tamang sagot ay T. Ikawalo, ang inahin at tandang ay isang uri ng pato. Ang tamang sagot ay M. Ikasiyam, ang isdang tilapia at bangus ay mainam alagaan. Ang tamang sagot ay T. Ikasampo, pwedeng gawing palamuti sa bahay ang balahibo ng manok. Ang tamang sagot ay T. Kung tama ang inyong sagot, high five grade 5 pupils. Ang pag-aalaga ng hayop ay malaking tulong sa kaginhawaan ng isang pamilya. Nakapagbibigay ito ng karagdagang kita at masustansyang pagkain para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Sa nakaraang aralin, natutunan mo ang iba't ibang mga peste at kulisap kasama ang masistemang pagsugpo nito. Bago'y pagpatuloy ang bagong aralin, maaaring sagutin muna ang sumusunod na pagsasanay. Panuto. Sagutin ang bawat bilang at piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Gawin ito sa kwaderno. Thank you.
habang upang magkaroon ng karagdagang kita para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ito ay nakapagbibigay rin ng mga masustansyang produkto tulad ng itlog at karne na pangunahing pangangailangan ng tao. Halos lahat ng bahagi ng hayop ay nagagamit at napagkakakitaan tulad na lamang ng mga balahibo ng manok at pato na maaaring gawing palamuti sa bahay. Maaari kang makakuha ng mga kabutihang dulot sa pag-aalaga ng hayop na may dalawang paa at pakpak o isda. Narito ang mga sumusunod na halimbawa. Mga halimbawa ng hayop na may dalawang paa at pakpak o isda na pwedeng alagaan. Una, kalapati. Pangalawa, pato. Pangatlo, manok. Pang-apat, itik. Pang-lima, bangus. At pang-anim, tilapia. Ano nga ba ang mga kabutihang dulot ng pag-aalaga ng hayop na may dalawang paa at pakpak o isda? Tama! Una, nakapagbibigay saya at nakakaalis ng init. Ikalawa, nakapagpapabuti ng kalusugan. Ikatlo, nakapagpapaunlad sa kabuhayan ng mag-anak. Ikaapat, nakapagbibigay ng pagkain tulad ng itlog at karne. Ikalima, nakatutulong sa mga gastusin sa bahay. Ikaanim, magandang kasanayan sa bata na magkaroon ng responsibilidad sa pag-aalaga. Ikapito, ginagamit na palamuti tulad ng balahibo ng manok. Ikawalo, ang dumi ng mga hayop ay mabisang pampataba ng halaman, ginagawang organikong pataba. Maraming kabutihan ang naidudulot ng pag-aalaga ng hayop sa tao. Nakadarama ng kasiyahan ng isang tao na may mga alagang hayop sa bahay. Ito rin ay nakabubuti sa ating kalusugan dahil nakakaalis ito ng pagod at nakapagpapababa ng dugo. Panuto? Sagutin ng tama kung wasto ang sinasaad ng pahayag at mali kung hindi. Kopyahin ang mga pahayag at isulat sa patlang ang tamang sagot. Gawin ito sa iyong kwaderno. Narito ang mga kasagutan. Kung tama ang iyong mga sagot, mahusay ka! Nadako na naman tayo sa isa-isip, panoto, sagutan ang mga sumusunod na mga katanungan, ipaliwanag at isulat ang tamang sagot. Thank you.
Para sa karagdagang gawain, matapos mong mapag-aralan ang mga kabutihang na idudulot sa pag-aalaga ng hayop, subukan mong gawin ang mga sumusunod. Lagi ninyong tandaan na ang pag-aalaga ng mga hayop ay isang kawili-wiling gawain na makatutulong sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng pamilya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Hanggang sa muli, paalam!